Guys, look oh. So yan yung kwan nila dito, transpo. One way of transpo. Ay ano? So guys, yan yung transpo nila dito. We're in kapag panuhan ng anihan ng mais, yan yung ginagamit nila pang transpo. So ayan, so itatry natin siya later. Ayan, perfect. Guys, sasakay tayo. Masaplitan. Matapulitan manong. Ay, gano'n. Ito. Ay, OMG. So guys, ayan o. Try na namin siya. Charan! So yun, nakasakay kami. Dito sa, anong tawag? Karro. Karro, ayan. So bali, andun yung namin driver. Nakasakay siya, tapos nakahawak siya dun sa buntot. Kasi pa ganun kami pababa. Pero if in case tumakbo si Kalabaw, hindi siya Gay. Ay, ayun gaya. Ganap si Kanunel. Oh my gosh. OMG! Masakit. Ay! Tagay ka raw. Charan! Tagay ka raw. So there, andito na tayo. So guys, pauwi na kami. Pero may nakita kaming ubod. Yung ubod ng gubat. Bye.
pwede na yan. So ayan na siya guys. Oh. Guys, nag-stop pala kami dito. Kumuha kami ng mangga. Ayan o. Cheron. Ayan. So, ang daming nahulog. So, hindi namin alam kung kanino to. Basta kumuhala pa kami. Say hi!